Ginataang kalabasa at sitaw na may crabs o alimasag naman ang lulutuin natin ngayon. Ito po ang mga sangkap na gagamitin natin. 2 tablespoons vegetable oil, 2 teaspoons minced garlic, 1 medium-sized onion sliced, a bunch of string beans cut into 2 to 2.5 inches in length, 1 small to medium-sized squash. We will cut this into cubes. 2 cans coconut milk, 2 tablespoons fish sauce, 1 teaspoon ground black pepper, and 10 medium-sized fresh blue crabs. Sisimulan na natin ngayon ang pagluluto natin ng ginataang kalabasa at sitaw na may alimasag. First step, ilagay na natin mantika sa mainit na kawali. Pag mainit na ang mantika, lalagyan natin ang sibuyas. Sunod na natin igigisa ang bawang. Sunod na ilalagay natin ang coconut milk at saka ang fish sauce. Haluin hanggang kumulo. Pag kumulo na ang ating coconut milk, ihahalo na natin ang ating ground black pepper at hinaan ang apoy. Hintayin lang natin na lumapot ito. Next step, ilagay na natin ang crabs. Pagkatapos, takpan natin. After 10 minutes, ganito na ang hitsura ng crabs natin. Sa puntong to, ilalagay na natin ang kalabasa. Hintayin lang nating maging half-cook ang kalabasa. Pag half-cook na ang kalabasa, ihahalo na natin ang string beans. At lulutuin natin ito ng 3 to 5 minutes. Ito na po ang ating ginataang kalabasa at sitaw na may blue crabs.